Saan naabot ang 45 pesos mo? Ana sila kung makasuroy mo og Iligan City, ayaw gyud ninyo kalimti ang pinaka the best na beef halang-halang sa among syudad. Kay kung makatilaw mo, magpangita og magbalik-balik jud ka. Labi nagmahubog kay nindot kay ni itambal sa hangover. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon Suryi episode 3. Anyway, naadita karon nagsuroy-suroy sa pinakasikat na halang-halangan sa Iligan City. Located ni dinhi sa may wet market or at bangayod siya sa barangay hall sa poblasyon. Naata karon guys sa barangay poblasyon. Tapos at bangani kay ato ang Lutinggo halang-halang. Muni halang-halangan nato diani sa wet market. So, karon ato ang sudlon. Try nato ilang halang-halang. Let's go. Pwede ana ng kanong ala na ako ng unod bitaw para makita nato. Kani anaalang ba? Ay, wala siya no. Ay, wala anod. Ay, sabaw ra? Oh, sige, okay lang natin. Okay. So, morning sabaw sa ito. Walang-halang na ito. Wala lang siya. Ang unod. Gani, ang unod. Okay. Wala siya may wala. Bulalo. Bulalo din siya. So, ang unod niyo ano, ma'am? Nakatawag sa Nanati, ano? Ito na lang ito. So, naka-separate ang kaning kuan sa baw ug ang unod niya no. Di siya nakahalo. So yung unod niya is tanaw na to kung sa kalami ilang unod yan. Okay. Masya sa Nami din ang unod din. sa bulalo. Kasi bulalo. Okay. Thank you mama. So karon mga sir, i-try na nato lang ang rice, mga rice nila. So ang rice niyo ma'am, pila yung rice gali? 15 ang serve. Ang buhay yung halang-halang is 45. Alright, so 45 pesos. Tapos rice is 15. Mabusog na ka. Ma'am, sa inclusion yun, ang sabaw, ang dito ba ano? So kung makulangan mo silang sabaw, may problema kaya hindi man. Then ako tayo mga taba dari sa mga hilig ito taba. And ang nakanindot kaya nakahiwalay bitaw mo yung taba. Depende sa imo kung sa imong taste. Ito sa kanang dagay ko. Bakang butang ko karon. Hindi na sa taba kay. Yun ako. Kailangan mo ito mo sa kahalang mo. Kailangan mo sa kahalang, pwede mo butang og sili. May sili na ito din. No? At para sa ako ay sakto na siya yung kahalang niya. Iwas po ko sa atong kahit sa atong kahalang. Okay naman siya. Kahalang niya. Ang halang-halang nila mga sir, grabe unod yung gayo. Unod kayo siya. Unod good siya mga sir. Wow, limpyo mo siya cake sabaw. Tapos yan. Tapos tinaw kay lang sabaw din no. Kaya naiban mga medyo pan na siya. Naglubo kay tinaw kay sabaw. And first bite na to. First bite. Butang din sa rice.